Miguels! Good morning! Welcome back to another vlog. So, kakatapos lang namin kumain ni Kenneth. And, ngayon, magre-ready siya kasi magluluto kami ng barbecue chicken. Yowz! Napanood kasi namin yung vlog ni Chinky ba? Like, last week pa yata yun. Nag-ano sila ng chicken barbecue. Tapos sila lang yung nag-grill. And ang tagal ko nang nag-crave ng barbecue or mang-inasal. Kaya, ayun, sabi ko, oo nga, no? Pwede naman pala na tayo-tayo lang yung mag-grill. So, nanghiram kami ng grill sa mother ni Kenneth. Well, yung very simple lang kasi yung isang medyo malaki andun sa tita niya. And si Kenneth is looking for a base or bato para mapaglagyan nung parang screen para sa barbecue. And that will be our lunch and kung may tira, dinner for today. So, yun. And ako naman is, maglalaba ako. And, magbabra muna ako. Ayan, yung grill. Alright, nakapag-bra na ako. Who can relate? Ngayong quarantine. Always going braless. Diba? Bakit pa magbabra? Nasa bahay lang naman. Ay, ang mga sinampay na ano. Ay, hindi niya na makita. Yung mga brief ni Kenneth. Saan ko to ilalagay? Here? Oh, that works. Dito ko ba yun nilagay before? Okay. Nagsampay na tayo. Hindi niya ako makita. Video. Mamaya na lang tayo magchikahan na video. Hindi niya ako makita. Miguels, look at my face now. mali ang ginawa ko. Bakit ako naglaba ngayon? Mag-ano pala, magsusugba naman kami. Pero, hindi naman dito banda nagsugba si Kenneth doon sa may front part ng bahay. Ay, mali. Wrong decision. Pero kahit na medyo ano kasi, medyo hectic. Kasi tulungan kami. Anyway, last load na rin naman to. For now. And, medyo nakakaano yung may music pala sa labas. Medyo yung ating washing machine kasi para na lang siyang naging hindi talaga fully automatic ba. Ay nako. Parang lagi siyang nasisira, no? What you think? Sa 3 years, ilang beses na siya nasira? 2 or 3 times? I forgot. Pero anyway, last load na. Tara, puntahan natin si Kenneth. Ayan, luto na, Miguels. Binigyan din namin yung mama ni Kenneth ng, plating. Okay, pictura niya. Ayan, luto na. Perfectly cooked by my love. Thank you, my love. Medyo medyo stressful na. Sinabay ko yung laba at tulong sa kanya mag-grill. Anyway, konti lang tinulong ko. And then, ito
pang sausawan namin. Meron din pala siyang sili. Nilagyan ko siya ng dalawa, nung red. Pero medyo dry na siya. Dried sili. Pero it's fine. Yung iba tinry kong itanim, daddy. Yung sili. Tignan natin kung tutubo. And then, meron din akong lettuce. Oh, and royal. Yung binili niya kahapon. Huwag manapin sa lista. Grabe siya. Kaon na ta. Alright, nagpalit ako because I'm so sweaty. I'm so tired, nakakaloka, nakakapagod. Hindi magandang idea na ipagsabay ang mag-assist sa pag-grill and maglaba and then maghugas. So, ako na naghugas kasi si Kenneth ang nag-grill. But, yun. And, nakapagpahinga na ako. I also cut my nails short. Short nails na. Para ano, mas malinis and para wala lang. Trip ko lang. And then, gusto kong gumawa ng ice candy. I will make mais con yelo ice candy the super duper duper easy way. Usually, they make mais con yelo using kondensada. Pero, yung kondensada ko dito is meron akong paggagamitan sa kanya. So, instead, I will use evaporada. Tapos, lagyan na lang natin ng sugar. And usually, gumagamit sila ng cream corn. Pero ito yung nabili namin. So, mali. And also, usually, niluto pa nila to. But, honestly, so tired. And gusto ko lang na meron akong I've been craving ice cream for a while. And, hindi kami makabili-bili. So, I'm just gonna make ice candy. Mais con yelo, ice candy ko, no. But, the very simple, easy way. Or the tamad way, as what I usually call my luto-lutuan serie. Diba? Char. It's now 3:30. So, mamaya, hopefully mga 6 or after dinner, meron na tayong ice candy. And Kenneth is here. Naglalaro na naman siya. Nakaligo na siya. Buti pa siya. Nakaligo na. Ako hindi pa. Because I want to relax my legs bago ako maligo. Pero, hindi natuloy. Because, gawa muna tayo ng ice candy bago tayo maligo. Alright, so, we are ready. Kailangan lang natin ng sugar. Puti yung gagamitin ko kasi kung brown, pagiging brownish yung kulay ng ating mais con yelo. And then, evap and corn. Pwedeng cream corn ba yun? Cream style corn. And I'm thinking, ilagay natin yung sabaw ng mais along with the evap. Diba? Para masarap. Try natin. Alright, so ibuhos natin sa peach shell. By the way, hindi matanggal ito. I don't know what this is. Pero inis-is ko siya. Hindi siya matanggal. Anyway. Put in your evap. Usually, ganito kalaki yung ginagamit namin. Kasi kami ng ate ko yung gumawa ng ganito before. Pero walang mais yun. Talagang gatas lang. And then, ilalagay ko yung so, kung hindi masarap to, sayang. Anyway, it looks like that. Try natin siyang i-mix. If you want like the best quality for your ice candy, initin niyo muna siya. Masarap. Medyo may mais taste, in fairness. And then we'll add some water. Maybe until here. Like same karami nung
gatas. I don't know, we'll see. Ayan na siya, marami na siya. Kung marami kang budget, you can use pure gatas. Walang water. 'Di ba? Para, I don't know, feel ko lang ha. Pero, okay lang naman siguro kung purong gatas. Pero baka magtai ka. And then, we'll add our asukal. Yung asukal, depende na lang din sa panglasa niyo. Kung gaano katamis yung gusto niyo, diba? Kung ano kasi, pag ganito, hindi siya masyadong creamy, yung medyo magaspang siya ba? That's fine, give her. Tikman siya, and pwede na to. Bongga na siya, kabigils. Then, itong mais, lagyan na siya ng kutsara para mamaya scoop-scoop na lang tayo. Tapos, yung gamit ko is teaspoon. Okay. It's time to pack our ice candy. So, itong ganito lang yung binili ko na ice candy bag. Wala siyang size, pero yung pangalan niya, ice candy bag. Wow ka. Tabangan pa lang ko ni mo. Take your plastic. Char. May tutorial ka dyan. Buksan mo, ganyan. And then, use an embudo or a funnel if you're social. Put it inside. Ladi mo sulit. Okay. And then, unsay una, mais or gatas? First blood. Ano ko'y first blood? Human, butang ang mais. Kabawon so, no? Paano yun ba? Hindi, mas stuck up man. Wala na, namahug. Yeah, kahasol. Man, marami. Diba pa bata mo? Higot ani. I-shake-shake ko na ang mais. No, dagan mo na. Mabalik man sa taas. Okay lang, butang mo na, flat na na. No, feel na ko daghan ra akong nabutang. Okay. Hindi pa. No, liquid. Di ko kahigot. Unsa man ka? Uy. May si ina. Okay, yay. Tsaka, hindi siya hindi mahigpit. Maluwag siya. Anyway, tanan! One down. Maluwag. And then, meron akong lalagyan dito. Yung lalagyan ng ice namin. Dito ko ilalagay yung ice candy. Next, itry naman natin na ilagay natin yung corn first. Badiha, bangan lang ko nito. Okay. Sikat po ang. Masayo ni honey. Okay. And then, di kayo daghan yung ibutang. Ay! Ang madaghan yun siya. Kaya kung masubra, ay ana lang mo. Para no mess. Kami naman sa mga binisaya na ko sa akong vlog. Binisaya lang ko. Magbutan lang ko sa subtitle. Oh! Getting better. The second time around. Char. Parang life lang yan. Char.
ice candy life lessons with Ina. Right, baby girls. Nakapula na naman tayo. And nag-request ako kay Kenneth ng French toast. Ito ang naging resulta. Wala siya makagwapo. Kanang laki nga magluto. Ayan. So, tig-tatlo kami. Tapos, for dinner, niluto ko tong mixed veggies na binili. Binili niya kahapon. Sabi ko, ikaw nang bahala sa partner niyan. So, Hindi yung sirap mo. asin? Sirap. Sirap. Gusto daw niya ng sirap. Yan. Lagyan natin ng pancake syrup yung French toast. Ayun na nga. So, kain na kami ng snacks namin. And after this, maliligo na ako. Finally, ay, isang fork lang sinuha ko. Ako lang ba kakain? Bakit isang tinidor lang, Ina? Grabe ka. Ayun. So, this is it. Yun na yun for today's vlog. I'm so tired. Thank you for watching. Bye! I'm just going and going, you're just going.